wala ko wala kayo dito Sabi ko gagaling nila hindi malaman ko sino ang pipiliin Biglang nang usap sa akin ng Lord hindi sila blessed Alam niyo po ba kung sino ang blessed eto Yung dapat kaingitan hindi pala sila Kung sino pala yung mga yung mga ang blessed daw po pala sa Biblia ito po no Happy and to be envied yun dapat daw kaingitan. Alam niyo po ba kung sino? Who are spiritually prosperous. Hindi financially prosperous, hindi materially prosperous, but spiritually prosperous. Yung mayayaman sa espiritu, ito yung laging uhaw laging, laging gutom sa espiritu. Ito daw po pala yung mga dapat kaingitan. Kalbitin mo nga yung katabi mo, ikaw yun. Kasi nandito ka eh. Di ba? ba? You are here. So you are blessed, no? Ikaw yung dapat kaingitan kasi yung iba, they are spiritually poor. Mahirap na sa pera, mahirap pa sa espiritu. Wala nang yaman. Alam niyo po ba yung mga spiritually prosperous, mahirap ka man dito, pero alam mo bang napakalaki ng iyong mana after this life? Ang hirap ng puro hirap, di po ba? At ang sabi rito, with life, joy, and satisfaction in God's favor and salvation, regardless of their outward condition. Pangit ka, wala kang ngipin, kalbo ka, mataba ka. Sabi niya, pero kung ikaw ay spiritually prosperous, kaingit-ingit ka. Ikaw ang dapat kaingitan. Amen! Dahil, dahil langit ka. Alam niyo po ba yun? Kaya sabi, ikaw ang dapat kaingitan, ikaw na napakaalab sa Diyos. Kaya huwag kayong padatala sa mga kantsaw na, hmm, yan na naman yung mga praise the Lord na yan. Na Sabi mo, God bless you. Na, dahil, alam nyo bang demonyo nagsasalita sa pamamagitan nila? Ingit na ingit sila sa atin. Kasi tayo po'y biyahin langit. Malapit na po yun. Kaya kailangan po natin talagang magpakabanal. At ang sabi, ang, da, ang to be envied daw, ang spiritually prosperous na tinatawag ay poor in, in spirit. Ito daw yung mga laging yung mahirap, no? yung laging naghahanap ng bagay na spiritual. Hindi hinahanap yung pera. Ang hinahanap po ay Diyos na Espiritu. Amen? Ito daw po yung dapat kaingitan. Bakit? Kasi for theirs is the kingdom of heaven. Ang mamanahin mo raw ay langit. Pag ikaw ay maalab, kapag ikaw ay spiritually prosperous, ang nakatakda sa iyo ay langit. Kaya inggit na inggit sa iyo ang mga demonyo na dating tagalangit. Amen. Amen. Hindi kayo kumbinsida. Amen. Na? Pwede ba natin palakpakan ng Diyos? Yung mga mahalap po malakpak ng malakas sa Diyos. Glory to you, Jesus. Hallelujah. Let us pray. Father God, we thank you, we honor you, and we bless your name today, O Lord. We ask wisdom, Lord, O God, and revelation today. We want to receive, Lord, your word. Hindi po kami papayag ngayong umaga na kami uuwi na hindi mo pinagpala sa iyong salita. Nais po namin itong maunawaan, at ito'y maranasan po namin ng iyong kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsasagawa po namin ng iyong salita. Just use me Holy Spirit today because this body is your temple. We thank you Lord in Jesus name. Amen and amen. So let's go to our topic. Defeat Mammon in your life. Paano ba natin tatalunin si Mammon? Sino ba si Mammon? Ito ba 'yung kalaban ni Pacquiao? Hindi. No? Ang sabi sa Matthew 24, you cannot serve God and mammon at the same time. Ang sabi, hindi ka daw pwedeng maglingkod sa tunay na Diyos at sa Diyos na mga pera. Mayroon palang Diyos sa mga pera. Yes, and His name is Mammon. Anong pangalan ng mga pera? Yung Diyos na nasa pera? Hmm. No? So who is Mammon? Mammon po is a demonic spirit no? that rests on money. Siya po yung demonyong spirito, limbawa ito yung pera, na nakatira sa pera. Kaya minsan, kahit ang bait-bait mo, basta may perang, oh, sampung milyon, patayin mo yun. Mang, pag ikaw ay may greed sa puso, mangungusap sa'yo tong si Mamon. Ito yung evil spirit na kukumbinsi sa'yo na okay, patayin mo. Hindi ka naman mahuhuli. Sampung milyon. Siya si Mamon. Kaya minsan masasabing nyo that money talks. Yung nagsasalita na money talks, he is Mamon. Kaya pag meron kang transaksyon na hindi maayos, di ba minsan may sinasabing under the table. Ito yung mga pork barrel ngayon na pinag-uusapan. Nang-uusap yung 200 million, yung 80 million, na ngayon nasaan siya, hinahanap siya ngayon, ngayon nandun na. Wala siya ngayon kapayapaan pati pamilya hiyang hiya para sa kanya. Because of money. Nakumbinsi siya ni Demon Mamon na kunin ng pera pero napakaraming Pilipinong naghihirap. Sipin nyo napakalaki. 10 billion. Ilang billion? 10 billion. B. Uh, baboy. <laughs> billion. Kaya pork. Okay? So si Mamon po, ito ang Diyos ng mga ganid, ng mga sakim at mga makasarili. Kaya hindi makapagbigay yan eh. Si Mamon na rule sa kanila. Hello? Baka nakatabi nyo na si Mamon, hindi nyo pa alam. Na? So tingnan nyo si Mamon kung paano siya kumilos. Si Mamon ay kasama sa Diyos Diyosan, kasama niya si Baal, si Molek, si Dagon, at ngayon si Mamon. No? Si Dagon, siya po yung Diyos-Diyosa ng Piristeyo. Si Molek, ito po yung Diyos-Diyosa ng mga Kanineyo. Si Baal, Diyosa ng Kasaganaan. At si Mamon, ay Diyos naman ng mga mukhang pera. Hello. Si Mamon, ay Diyos ng mga mukhang pera. Yung mga nagukurap. Yung mga nagnanakaw, gumagawa na masama. Dahil lang sa pera. And their God is mammon. Iisipin niyo, bakit niya kaya ginagawa yun? Because his God is mammon. Kaya kung mapapansin ninyo, bakit sinabi sa Matthew 24, you cannot serve God and Baal. Ba't hindi ginamit si Baal? Ba't hindi ginamit si Molek? Si Dagon? Bakit ginamit eh si Mammon? Kasi alam ng Diyos, lalo na tong last days, marami ang kuripot, maraming madamot, marami magiging makasarili kasi si Mamon ang kanilang Diyos. At hindi, ka mo born again Christian ka, eh hindi ka under nito. Maraming Kristiyano nagrurulay si Mamon. Kaya ang, ang kausap dito ay Kristiyano. You Christian, you cannot serve God, the true God, and God Mamon. Si Mamon ay Diyos din. Small G lang. Ang ating tunay na Diyos ay capital G. Amen? Okay. So money talks. Alam nyo na ngayon kung bakit may money talks. Because He is God. The talking God by using money. Alam nyo na ngayon? Okay. Matthew 6, 19, 24. Kaya ang sabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad, siya ay nangangaral sa kanyang mga alagad. At sabi niya, kayo mga alagad ko, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. Dito'y maraming naninirang insekto at kalawang at may nakapapasok na magnanakaw. Next. Sa halip, mag-impok daw tayo ng kayamanan sa langit. Doon ay walang naninirang insekto at kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. E paano ba ako mag i ng kayamanan sa langit ay eh, nandito ako sa lupa? Di e, kayo nagtataka? paano ka makapag ng kayamanan sa langit? No, no, not pray. Nasagot po ito doon sa sitwasyon ng mayaman at ni Jesus. Di ba doon sa binatang mayaman, sabi, ipamigay mo, ibenta mo lahat ang ari mo, ipamigay mo sa mahirap, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. So, ano ang sikreto para makapag ng kayamanan sa langit? Tumulong sa mahirap. Magbigay sa mahirap. Na yung kayamanan mo, kailangan marunong ka mag-share. Amen. Hindi yung pag may pera ka, ako lang. Kapag ikaw ay may pera at hindi ka marunong mag-share, hindi ka marunong tumulong, laging ikaw lang, akin lang to, ako lang to. Si Mamun ang Diyos mo, hindi ang Diyos na tunay. Hindi God of Israel, but Mammon, God. Ba't kayo nakatingin ng masama sa akin? Baka nasa inyo na si Mammon. Siguro sabi, binubuking mo ko. no? Hmm? <laughs> Kaya, pero maraming mayayaman, ano? Kanila lang yung pera nila. Sasakyan nila, kanila lang. Pagkain nila, kanila lang. Yan po yung mga may mamon sa bahay. Ang Diyos nila'y mamon. Sila lang ang lumalamon. <laughs> Hindi marunong magpakain. Ang pangit pakinggan ng lamon, ano? 21, sabi rito, kaya sabi ng Panginoon, sapagkat kung nasa Andaw naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Kung ang kayamanan mo ay nasa bangko lang, andun lang, katod ng mayamang hangal. Sabi niya, dami kong ah, magpapagawa ako ng kamalig. Gigibayin ko itong maliit na kamalig ko at gagawin kong mas malaki. Dito ko ilalagay yung lahat ng kinita ko. At wala na akong gagawin kundi kumain, uminom, magpasyal at magpahinga. Ano sabi ng Diyos? Bigla nagsalita ang Diyos. Sabi niya, hangal. Ngayon din, kukunin ko buhay mo. Bakit kukunin? Kasi makasarili. Kaya yung mga may ang buhay, yan yung mga makasarili. Kaya kailangan, we must know how to give. No? Kaya tayo bibigyan ng sobra ng Diyos, hindi yan lahat sa'yo. Share. At pag nakita ng Diyos, marunong kong mag-share, dadagdag ang kanya ulit. Kasi marunong kang pagkatiwalaan ng kanyang pag-aari. Kanya naman lahat ang tinatangkilik natin eh. Kaya marunong ka magbigay sa iyong kapwa. Kaya yung maraming kautusan ay nakasummarize lang po sa dalawa. Love God and love others as you love yourself. Mahalin mo daw ang kapwa mo na katulad ng pagmamakal mo sa sarili mo. Ano ba gusto mo sa sarili mo? Di ba gusto mo lagi kang Eh di magbigay ka. Ano gusto pa sa sarili mo? Marami kang pagkain? Eh di bigyan mo yung walang pagkain. Ganun lang po kasimple ang kautusan ng Diyos. No? Hindi yung puro akin, akin to, akin lang to. Akin lang to. Walang kukuha. No? Ugali ko yan noon, nung ako po'y dalaga. Lagi ako naglalak ng pinto. Wag mong pakikialaman ang gamit ko, haway tayo. Ang Diyos ko, nga, ang Diyos ko noon si Mamon. Nagpalit na po ako ng Diyos. Ang Diyos ko po ay, ay Diyos na ng langit at lupa. Amen? Nawala na po sa akin ang kasakiman. Praise the Lord. 22, kaya ang sabi rito, tingnan nyo yung link ng 21 and 22. Sinabi po doon yung, kung nasan ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Biglang ipinasok yung 22. Sabi rito, ang mata, ang ilaw ng katawan. Kung malinaw daw ang iyong paningin, maliliwanagan ang iyong buong katawan. Eh ano ba kinalaman ng kayamanan? Tapos ngayon, malabo ang mata. Ano bang ibig sabihin ito? Alam nyo ba ibig sabihin? Bato-bato sa langit, tamaan. Huwag magagalit, mga kuripot. Alam niyo po ba, kaya yung saya ka kung nasa nandang kayamanan, naroon din ang yung puso. Kaya pag hindi ka marunong mamigay sa mahirap, ito yung pagdating sa 22, kasi ang mata po nagbabasa ng Bible. Kung malinaw daw yung paningin, maliliwanagan daw ang iyong buong katawan. Ibig sabihin, pag nagbasa ka ng Bible, maiintindihan mo you will receive revelation from the Lord kapag ang kayamanan mo ay marunong kang magmudmud. Hello! Kaya pala yung mga kuripot hindi makaunawa. No? Kasi, ang sabi sa Proverbs 20 verse 12, It is God who gives eyes to see and ears to hear. Meron naman tayo para parehong mata, right? Pero yung iba, ba't di ko maintindihan? Ngayon alam mo na, baka kuripot ka. Baka makasarili ka, kaya hindi mo maunawaan. Alam mo na ngayon, sabi mo sa katabi mo, huwag ka ng kuripot. <laughs> na? <No? laughs> Bawa ng kuripot sa BND. Amen. Mas maliwanag pa rito sa darating, no? Kaya sabi sa next verse, ngunit kung malabo daw ang iyong paningin, mapupuno ng kadiliman ng iyong buong katawan. At kung ang liwanag mo'y madilim, ikaw nga ay tunay na nasa kadiliman. Kaya biglang pinasok yung verse kanina na 24. Wala daw alipin, kristyano, na pwedeng maglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Sapagkat kapopotan niya ang isa at iibigin ang isa, at, hmm, paglilingkuran ng tapat ang isa at tahamakin na ikalawa. Sabi rito, kaya hindi kayo maaaring maglingkod ng sabay. Kanino daw? Sa Diyos at Diyos ng mga kayamanan. At yan po ay si Mamon. Kaya magtataka kayo yung iba. Sobrang sakim. Meron na. We want more, more, more. Ay, yaman-yaman na. Gusto ko pang maging mayor. Gusto pang maging presidente. I want more. Ngayon alam nyo na, because their God is mammon. Ang gusto niyan, korap. Puro papunta sa sarili. Walang patulak. <laughs> kaya kala nila, kaya minsan malalaman nyo itong mga politikon to pa nagsalita. Sabi na no, may kapal. Ang kapal. No? <laughs> Hindi masabi sabi yung Jesus? Ang sabi nung no, nasa taas, baka buti kayo nandun, na, ano? Hindi masabi yung Jesus. Basta may kapal. <laughs> na? Kaya sabi, walang pwedeng maglingkod ng sabay. Sa Diyos at sa kayamanan. Kasi yung, yung iba, kaya nga maganda itong nangyaring pork barrel na ito eh, na aalisin. Kasi makikita nyo, hindi na maguunahan ng taong tumakbo ng senador. Kasi 200 million pala ang allocated budget sa mga senator. Wow, ang laki no. 200 million. Congressman 80 million. Kaya pala, ngayon alam na natin. Na? Pag yan po inalis, wala nang papasok sa politika. Dahil alam nila lugi sila. Ito pong book of Matthew, pinaliwanag po ni, ng book of Marcos. Sabi nito sa Mark 4:21. Tingnan nyo to, konektado po ito sa binasa natin kanina. Sabi pa ni Jesus sa kanila, walang tao daw nagsindi ng ilaw at pagkatapos ay tatapakan ng takalan at ilalagay daw sa ilalim ng higaan, sa halip inilalagay ang ilaw sa patungan. Sino po ba ang mga ilaw? Mga pundi na yata mga ilaw dito. Tayo po yung mga ilaw. Sino yung mga ilaw? Okay. At kaya ang sabi rito, wala daw nagsindi ng ilaw o na born again. So, itong ibig sabihin nito, walang tao nagsindi ng ilaw kasi dati tayong pundito. Ngayon, nagsindihan na nung tayo ay na born again. Tapos daw tatapakan ng takalan at ilalagay daw sa ilalim ng higaan. Sa halip, inilalagay daw to ang ilaw sa patungan. Okay, next. 22. Ganon din naman, walang nakatagong hindi malalantad at walang lihim na hindi mabubunyag. Ibig sabihin nung kanina, kung ikaw ay kristyano, ikaw yung ilaw. At kung ikaw ay ilaw, kailangan ikaw ay generous na. Hindi na ikaw kuripot. Kasi, ang sabi, wala daw nakatagong hindi malalantad at walang lihim na hindi mabubunyag. Ano ibig sabihin no? Nang lalayo. Ibig sabihin, alam niyo po ba, kung ikaw ay ilaw, kailangan magliwanag ka. Let your line, light shine. Paano magliliwanag ang ilaw? Pag marunong ka magpakain. Pag marunong kang tumulong. Pag marunong kang magbigay. Pagka mayroong walang damit, bigyan mo. Pag walang matirahan, patirahin mo. Ito po yung ilaw na dapat nagliliwanag, hindi yung pag nakakita ng born again. Sama ng ugali, hiyo ako mag-born again. Damot niyan. Kaya sabi, walang nakatagong hindi malalantad at walang lihim na hindi mabubunyag. Ibig sabihin po niyan, kasi kung isang kristyano po'y kuripot, yung nakatagong revelation, malalantad pa rin yan. Ibibigay yon sa taong marunong magbigay. Kaya walang lihim na hindi mabubunyag. Walang revelation na hindi marireveal. Makakayag sa tao. Next verse, 23. Para kayong masama sa akin, eh, no? Malalaman nyo to. Sabi rito, eto ngayon para sa inyong lahat. Sabi rito, kayong mga nakikinig, dapat nyo daw itong pag-isipan. So, isip, isip. Anong pag-iisipan? Yung next verse. Ito yung sagot sa lahat. Sinabi pa ni Jesus, makinig kayong mabuti sa sinasabi ko. Bibigyan kayo ng Diyos ng pangunawa ayon sa inyong pakikinig at dadagdagan niya pa ito. So, ang binabanggit kanina ay revelation. Walang lihim na hindi mabubunya. Walang lihim dito sa Biblia na hindi malalantad. No? Kapag ikaw ay nakinig, at yung pinakinggan mo ay iyong isinagawa. Bibigyan ka ngayon ng Diyos ng dagdag na unawa sa makikinig at magsasagawa. Kaya sabi sa Lucas 6, ang nakikinig na hindi nagsasagawa, mang-mang. Pero ang nakinig at nagsagawa, matalino. Malinaw ang mata. 25 taong sumusunod sa narinig niyang katotohanan, at nasa ng katotohanan, eto po, kahit ang kaunti niyang naunawaan ay kukunin sa kanya. Kukunin pa sa kanya. Maraming malayo ano. Sapagat ang taong sumusunod sa narinig niyang katotohanan, kahit ang kaunti niyang naunawaan, ay kukunin pa sa kanya. Malabo, malabo. Ang alam ko ito, bibigyan pa siya. I will check my Bible. Marcos 4, 25. Parang kulang eh. No? Ayun, sabi ko na mali eh. 25, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala, kahit kaunting nasa kanya, ay kukunin pa kulang. Kulang yung word. Tapos sabi ko, mali, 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 no? Okay? Verse 25. Sapagkat ang mayroon daw, ay bibigyan pa. Ngunit daw ang kakaunti lang nasa kanya, yung hindi nakinig, ay kukunan pa. Kaya hindi ako makumbinsi ng ano kanina eh. Sabi ko ba't ganun? Magkaiba, no? Ulit? Wala pa ba? Kahit English, para mabilis. Marcos 4, 25. Ayun, nakumpleto na. Sabi rito, sapagkat ang mayroon, ay bibigyan pa. Ngunit ang wala, kahit daw kakaunting nasa kanya, ay kukunin pa. Iyon. Kapag meron ka, no, meron kang natutunan isinagawa mo, ang sabi ng Panginoon, bibigyan ka pa. Pero yun daw mga nakinig at hindi nagsagawa, yung kaunting naintindihan mo, kukunin pa yan ng Diyos. Naunawaan po ba ninyo? Ganun po kahalaga yun. Kaya mapapansin ninyo yung pong mga mapagbigay. Yan po yung mga palang binibigyan ng kapakayagan ng Panginoon. Much is given, much is required. Much is given, much responsibility. Yung mga binibigay na gift sa inyo, much responsibility na sa iyo. Marunong kong mangaral, hindi ka nangangaral, much responsibility. Mas mabigat na parusa ang nakatakda sa iyo. Ibinigay ng Diyos ang mga gifts sa atin, hindi para mo itago at ilagay sa higaan sa ilalim. No. Ibinigay sa atin ng gift na yan para tayo, kaya sabi, walang naglalagay ng ilaw sa ilalim. May naglalagay ng ilaw saan? Sa ibabaw. Kailangan magliwanag tayong mga kristyano. Hindi yung born again ka, hindi. <laughs> <laughs> Ba't ka nahihiyang sabihin mo ikaw ay kristyano? You are blessed kung no? ikaw ay Kristiyano. Si Mamon po ay gustong-gusto ng alipin. Kaya maraming iba, lalo na yung mga sumasama sa sindikato, mga mahilig sa pera, hindi na po yan makalabas. Gagawin ka talagang alipin ng mga yan. Kaya kailangan natin, we must be free. Si Mamon po ang nagrurul sa buhay ng mga nagtatrabaho nang masama ng dahil sa pera. Ang kanila pong Diyos ay sino? Gusto ko pong maunawaan po nating mabuti ito. Kaya minsan magsasalita pa, naniniwala naman ako sa Diyos. Sino ang Diyos? Eh, Diyos din si Mamon. Kaya liliwanagin niyo kung sino ang Diyos. Diyos na gumawa ba ng langit at lupa? O Diyos na nasa pera? Amen? Okay. So if you are a saved person, you must be generous. Subukan po niyo maging generous. Malalaman po niyo, kakaiba po yung buhay. May problema, madaling masosol. May sakit ka, ibabangon ka agad ng Diyos. May bagabag, tutulungan ka ng Diyos. Yan po'y pangako ng Diyos sa mga matulungin sa may hirap. Na? No? Pakisaway po yung mga bata. Ngayon paano po natin malalaman that mammon is ruling and has control in our life? Paano ba natin malalaman na kung si Mammon ay nasa atin? Gusto niyo po bang malaman? Na kung merong kang Mammon. Gisingin mo na 'yung natutulog. Gising mo na. Pinatulog na ni Mammon. Yes! Ang dami ko nakikita natutulog Ayaw marinig. Na So how can we tell if mammon has control over us? This is very exciting. Kaya gusto ko gising kayo. Okay? Gusto ko gising kayo para malaman nyo, ay, may mammon pala ako. No? Para malaman natin. Number one, buying we cannot afford. Kapag ikaw ay may gustong bilhin, hindi mo naman kaya, uutang at uutang ka para lang makuha. Andun yung greed. Gusto mo maging mayabang. Wala naman. May meron kang cellphone ng ganda-ganda. Wala naman bigas. Feeling rich. Ito po yung mga may mamon. Number two, I got jealous or envy if other has but I don't have. Kapag ikaw ay nagkakaroon ng inggit, ay, yung ganda-ganda ng damit niya, ay, yung ganda-ganda ng cellphone niya, alam mo, ganito yan, siguro, nag-ano yan, ano, nagtrabaho kagabi. Naiinggit, kasi wala siya. May mamon ka kasi naiinggit ka, kaya yung mga inggitera, yan yung mga may, ang kanilang Diyos ay si mamon. Alam ko na ngayon, ang Diyos niya pala ay si mamon, no? Lagi yung maaaway sa akin, alam ko na. Number three, borrowing money to get what you want. Nangiram ng pera, makuha lang ang gusto. Pukuha at ng credit cards. Kaya pala yung mga nagpapadala sa akin ng credit cards, hindi naman ako nag apply binibigyan ako ng binibigyan. Ito pala yon si Mamon. Kasi kapag palay ikaw ay bound sa utang, karami masasaktan. Pero we must be free, right? Kapag ikaw ay bound sa utang, you are the slaves of mammon. Kasi si mammon wants slaves. Kaya nawawasak ang buhay ng mga kita nyo, hindi nyo ba napupuna? Yes, yes, utang, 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 hindi kang utang, utang, utang. Card bank, lahat, lilibutin kayo. Utang ka, utang ka, magkano? Di ba? Inaalo kayo na inaalo? Magkano gusto? Magkano utang mo doon? Babayaran ko sa akin ka utang. She is mammon. She is mammon. And he is mammon. Paano mo maririnig ang boses ni Mamun? Ipapaisip sa inyo ni Mamon that money is powerful. It will solve all your problems. Na kung marami akong pera, sod lahat ang problema ko. Nagsasalita na sa'yo si Mamon. Kaya mga up, di ba? Gagawa na masama, magkaroon lang ng perang marami. Pero hindi, natin alam minsan, in our financial decision, lalo na yung mga nag-abroad, makinig yung mga nag-abroad, I'm sorry to tell this, pero these are truths. No? Yung nagkakaroon ng financial decision, it will destroy our souls. Marami ang nawawasak ang kaluluwa dahil sa pag-abroad. Iniiwan ang pamilya, kaya wasak ang pamilya, wasak ang apo, wasak ang nation. Dahil sa pag-abroad. Ilan ang sabihin niyo sa akin na nag-abroad na ang pamilya? Puro wasak yan. Dahil sa financial decision, wasak ang kanyang kaluluwa, wasak ang kaluluwa ng anak, pati bansa, wasak. Tama. Di ba? Naisip nyo ba to? Because of financial decision, saan nakatingin? Sa kikitain. Kapag ikaw ang isip mo laging pera, si mamon nagsasalita na sa'yo. Kaya dapat i-review ko na, no. I rebuke you, spirit of mammon, in Jesus' name, lumayas ka. Men? Amen. Si Mamon, kapag nagsalita, oh, money is a big deal. Basta may pera, big time ka. No. Pero kay Jesus, money is a very little thing. Kaya sabi niya sa Lucas 19.17, ito po ay second coming na, itong babasahin natin. Ito daw yung mga napagkatiwalaan sa konting pera dito sa lupa, Pagdating daw ng second coming, ito ang sasabihin sa inyo ng Diyos, na kapag ikaw na kristyano, hello mga kristyano, kapag ikaw na kristyano ay mapagbigay na pagkatiwalaan ng Diyos dun sa pera niya, ito ang reward mo, nakasulat na. Sabi ni Jesus, He said to him, Well done, good servant, because you are faithful in a very little money, have authority over ten cities. Wow! Kali na nag-iisip-isip ako. Sabi ko, kapag ikaw pala ay tapat sa maliit na pera ng Diyos, na? Ikaw ay napagkatiwala ng pagpapala niya, marunong ka tumulong sa mahirap, marunong ka makabuti sa ganito, marunong ka, no? Tumingin sa kapwa at binibigay mo yung para sa Diyos. Sabi rito, oh, pamamahalain ka daw sa second coming kapag ito ay new earth na ng sampung cities. Nagbilang ako ngayon, Las Piñas City, Paranaque, Alabang, Makati, Cavite City. Sabi ko, kung ako parang magiging tapat, sampung siyudad ang pamamahalain, ako mayor doon. Wow! Wow! Amen? Isipin nyo, ang Diyos mismo nagsalita niyan, kanino ibibigay yan? Kaya sabi tayo lahat binibigyan eh. Binibigyan tayo ng buto. Binibigyan tayo ng mga pera. Pagkain. Kapag ikaw'y maraming pagkain at ang ginawa mo eh, pag mapapanis na, doon mo pamimigay sa kapitbahay. Ay, naku, walang reward yun. Dapat bagong luto pa lang, nagbibigay ka na sa kapitbahay. Amen! Hindi yung, Hoy, wala nang kakain yan. Ibigay mo, ibigay mo. No? Malapit nang mapanis, ipamigay mo na yan. Hindi dapat ganon. Amen? Gusto niyo bang mamahala ng sampung syudad? Wow! Kung dito kaagapay ka, pero napagkakatiwalaan ka ng pera ng Diyos, sa kabilang buhay, pagdating ng Panginoon, sampung syudad, ikaw ang mayor. Glory to God! Hallelujah! Ang sarap, no? Tapos, asan yung mayor natin ngayon at saka yung mga presidente? Nasa hell. No? Di Diba? So, kaya pala, ang tinatawag na bless ay tayo po na maaalab sa Diyos. Ikaw yung kainggit inggit, Hindi silang presidente, hindi silang go governor, hindi sila nakakaingit na silang nasa mata sa posisyon. No! Kung ikaw ay maalab, ikaw yung kaingit-ingit. Ingit na ingit sa'yo, lalo mga demonyo. Dahil ang laki ng reward mo. At yun ang ayaw ng demonyo na mapasayo. Kaya kailangan labanan. Oh, pag tinutuktok-tukso ka, iyalis mo mata mo sa tukso. Change your focus. Ikaw ang gagawa nun. Hindi Diyos, ikaw mismo. Kaya, self-control. Hindi ka laging kinokontrol ng nanay mo. Kinokontrol ng asawa mo. Dahil wala kang pagpipigil sa sarili mo. Amen? Okay. Let's go. Hindi pa tayo tapos. Mabilis na to. Punta tayo sa buhay ni Achan, sa Joshua chapter 6. Alam nyo doon sa Joshua chapter 6, kunin nyo itong kwento rito na napakalaki po ng magiging contribution sa buhay nyo. Sa Joshua chapter 6, natalo po at gumuho ang walls of Jericho dahil sa pamamagitan lang ng pitong ikot ng mga Israelita. Yung pun Jericho, kung nakikita nyo po yung sasakyan ko, no? Di ba ganyang kalaki yung adventure, yung lapad? Tatlo yung lapad. Yan, tatlo. Halimbawa, ito na yung lapad ng tatlong adventure. Ganito pong ka lapad ang pader ng Jericho. Wala pong makakapasok dyan. Pero yan po'y gumuho sa pamamagitan po ng ikot ng Israelita at sa pamamagitan lang ng malakas na sigaw. Basahin niyo po yan sa Joshua chapter 6 sa bahay. And then, tingnan natin po ang nangyari. Meron pong bilin ng Jos Joshua 6, 18, 19. 6, 18, 19. Ito ang sabi ng Panginoon. I, ipatatalo ko sa inyo ang Jericho, pero ito ang bilin ng Diyos. Huwag na huwag kayong kukuha ng anumang bagay na nakatakdang wasakin. Sa ibig, ibig sabihin, kung hindi iyo, huwag mong kukunin. Kapag kumuha kayo ng anuman, kayo ang magiging sanhi ng pagkapahamak ng buong Israel. Ngunit ang lahat ng bagay na yari sa ginto, pilak, tanso o bakal ay nakalaan para kay Yahweh at dapat ilagay sa kabang yaman ni Yahweh. Next. Pero ano ang ginawa ni Achan na taga-Israel? Nung pinasok nila ang Jericho, kumuha po ito ng bakal. At saan inilagay? Instead na sa kabang yaman, nilagay po niya sa ilalim ng bahay niya. Ito, sumagot si Achan umamin siya sa ginawang pagkakasala niya. Kasi po, ang Jericho po, halimbawa ito yung Jericho, gantong kalaki, natalo nila to. Tapos wawasakin nila yung, yung AI na bansa, maliit lang na bansa yun. Pero natalo sila rito. Bakit sila natalo? Alam niyo po ba kung ba't natalo? Pakinggan niyo po to kasi meron tong implication dito sa buhay natin bawat isa. Kung bakit lagi ka natatalo ng kaaway, bakit ka hindi makaahon sa hirap, bakit? Kasi meron pa siyang kinuha na hindi kanya na isinama sa kanyang ari-arian. Sumagot si Achan, Totoo po, nagkasala ko kay Yahweh, ang Diyos ng Israel. Sa mga bagay na nasamsam ko sa Jericho, may nakita po ako isang mamahaling balabal na yari sa Babylonia. Halos walong librang pilak at isang baretang ginto na mahigit pang dalawang libra. Kinuha ko ang mga yon, ibinaon sa lupa, instead na yaman ng Diyos, sa loob ng akitoldas o sa bahay, nasa ilalim po ang mga pilak. So, ninakaw niya. At isinama niya sa kapwari-ari. -ari, at ano ang nangyari? Tingnan niyo po yung nangyari. Verse 25. Ah, 20. Huh? Next, next. Joshua chapter 7, verse 10. 10. Ngayon, nagre po si Joshua. Sabi niya, bakit nangyari sa amin? Batang Jericho, ang laki-laking bansa, natalo namin. Bakit ang liit-liit ng bansang AI, natalo kami? Naguumiyak siya sa Diyos at nagtatanong. Ito po yung sagot ni Yahweh sa kanyang tanong. Sumagot si Yahweh, tumayo ka. Bakit ka nagpapatirapan ng ganyan? Sabi ng Diyos kay Joshua. Nagkasala ang bayang Israel. Sumira sila sa kasunduang ibinigay ko sa kanila. Sapagkat kumuha sa Bible ko po, inumit. May inumit, may ninakaw, may ninakaw. May kinuha. No? May kinuha silang mga bagay na nakatakdang wasakin. Ninakaw nilang mga iyon. Itinago at isinama sa kanilang ari-arian. O ikaw ay mahilig kumuha ng mga gamit ng hindi gamit. kang mabuti. No? Verse 12. Ang sabi rito, yun daw pagkuha ng bagay na hindi kanya, na pinagbabawal ng Diyos ang pagnanakaw? Yan daw ang dahilan kaya sila natalo sa ng kanilang kaaway. Sino ba kaaway natin? Si Satanas. Kaya hindi ka magtagumpay kay Satanas, kaya may sakit, kaya maraming problema, kaya may kakapusan, dahil lang sa maliit na bagay na inuumit mo. Kala natin wala lang ano, meron. Sabi rito, natakot, Iyan ang dahilan kaya sila natalo ng kanilang kaaway. Natakot sila sapagkat sila rin ay dapat lipulin. Hindi ko na kayo tutulungan. Yun ang napakahirap pakinggan. Sabi ng Panginoon, hindi ko na kayo tutulungan hanggat hindi nyo isinusuko ang bagay na pinagbabawal ko sa inyo. Nakakatakot kumuha ng hindi mo pag-aari. Tapos isasama mo sa pag-aari mo. Ang andala pala nun ay sumpa sa bahay mo. Hindi lang yon makikita nyo yung epekto. Next. 13. Tumayo ka, sabi ng Panginoon, at sabihin mo sa bayan na maghanda sila bukas sa pagharap sa akin. Sapagkat akong si Yahweh, ang Diyos ng Israel, ay ganito ang sasabihin. Ikaw rin, Israel, ay dapat wasakin. Sa panahon natin, ikaw din, Kristiyano, ay kailangang wasakin sapagkat may nagtatago sa inyo ng mga bagay na pinag-uutos kong wasakin. Hindi kayo makakaharap sa inyong mga kaaway hanggat hindi nyo inaalis sa inyo ang mga bagay na yan. Hello. Nanguumit ng hindi kanya. Sinama sa wallet, isinama sa bigasan, isinama sa sistema ng katawan, hindi po makakabuti. Kaya pala ngayon, marami ang talo ng kristyano. Na? Okay, hanggang sa dumating ang panahon si jo sa Joshua 7.20, inamin po ni Joshua na siyang may kagagawa ng pagnanakaw. Pansinin po ninyo, no? Ang nagnakaw po ay isa lang. Ang naapektuhan po rito ay buong bansang Israel. Ang masakit dito, si kan lang ang gumawa, pati pamilya at sambayanan namatay. Joshua 7:25 So inamin ni Akan na siyang nagkasala. Kaya sabi ng sabi ni Joshua 7:25, gusto kong namnamin niyo po itong word na ito. And Joshua said, "Why have you brought such trouble on us?" The Lord will now bring trouble on you. All the people then stoned Achan to death. They also stoned and burned his family, family and possession. Nadamay ang buong pamilya, pati ari-arian na wala, dahil lang doon sa damit na puro borloloy na puro ginto, naninakaw at itinago sa ilalim ng bahay. Ibig sabihin, nagnakaw. Isinama sa, dinala sa bahay nila. Kaya ang nangyari, nadamay pati mga anak. Kaya minsan siguro ito yung sagot dun sa mga, bakit hindi nawala ang gulo sa bahay? Bakit hindi nawawala ang sakit sa bahay? Bakit ganito pa rin ang buhay ko? Bakit kapos pa rin? Mag-search ka ngayon. No? Baka si mamo nang rule sa buhay mo. Akala mo, Diyos ng Israel but God of Mammon. Natalo si Eka ng God of Mammon. Kinuha niya yung bagay na hindi naman kanya. Naghari sa kanya yung kasakiman na nagdala ng malaking kapahamakan sa kanya, sa kanyang pamilya, at sa bansang Israel natalo sa maliit na bansa sa digmaan. Nakita niyo po ba yung epekto ng pagkuha ng bagay na hindi kanya? Pag hindi iyo, wag mong kukunin. Lalo na kung maliit na bagay, tapos kakainin mo, baka sistema mo ang masira. Magkasakit ka. Medyo masakit ang mensahe, pero kailangan nating makawala sa mga bagay na maliliit na kala mo wala lang. Pero one 1.13, gusto ko pong ilagay niyo po at gawin niyo pong memory verse ang verse na ito. God's eyes is too holy to approve sin. Ang mata daw ng Diyos ay banal, kaya hindi siya pwede mag-approve sa kasalanan. Hindi daw pwede na mag siya ng yes to your sin. Anong dapat gawin sa sin? Ipahayag po dati na nagkasala ko, Panginoon, patawarin mo ko. Pwede po ba tayong tumayo? Ako, aminin ah, ko sa inyo, nung bata pa ako, ganun ako. Umutik pa akong mahulog, kadudukot sa tatay ko. Pero maliit pa ako nun. Guru, mga 7 years old, 8 years old. Yung aming pong bahay ay, yung aming plywood. Isa lang ang wall. Yung meron ditong kahoy. Umakita ko doon noon, tatandaan ko. Muntik pa ako malaglag at tatay ko natutulog. Kung nalaglag ako sa pagdukot ko ng jeez, baka napalo pa ako ng tatay ko. No? Diyos pa lang noon ng pere. Kung mapanig kung pilit, nandudo ko to ko sa pantalon ng tatay ko. Naaalala ko yun nung nilabasa ko to. Sipin tagal ng panahon, pinaalala pa sa akin. No? Sabi ko, nakakaya. Kasi yun naman ay wala pa akong isip, halos. Pero ngayon, may isip na tayong Kristiyano na po tayo. Ang Espiritu ng Diyos ay nasa atin na. Hindi na po dapat ito nagahari sa atin. Hindi na po tayo dapat kumukuha ng hindi atin. Ang dapat po natin ginagawa yung atin, marunong tayong magbigay. No! Dapat marunong po tayo mag-share. Dito po natin matatalo si Mamon. Paano natin matatalo si Mamon? Sa pamamagitan po ng pagbibigay. Hindi pa kukuha. Amen po ba? Amen! So, ngayon po, kausapin natin ng Diyos, no? Pasapin niyo niya siya, Lord, kung meron kayong nagawa, huwag na po kayong maya dahil alam naman ng Diyos. Kita niyo, hindi alam ni Joshua, pero alam ng Diyos may kinuha si Achan. So alam din ng Diyos yung mga kinuha mo, no? na hindi naman iyo, kinuha mo, inuwi mo sa bahay mo, kinain mo, or what, ano kung ano man yun. Alam mo, nandaya ka. Alam mo naman, sobrang sukli sa'yo, pero hindi mo ibinalik. Hindi yun sa'yo eh, no? Hingin po tayo ng tawat. Mahilig ka mandukot sa wallet ng may wallet. Hindi dapat. Mga bata, o kayo may, may sapat na isip na magsisi kayo. No? Mga matatanda, ganun din. So let's bow our heads. Talk to God. Father God, I'm sorry. Say I'm sorry, Lord. Patawarin mo ko, Panginoon, sa maliliit na bagay na nakuha ko. Lalo na yung mga nag-opisina, no? Palilit na bagay lang yung nakukuha natin. Hindi pala dapat. Kahit sobra-sobra pa yung nasa opisina, pero hindi yan iyo. Hingi po tayo ng sorry sa Lord.